ang kwento ni Pagong at ni Matsing. Matalik na magkaibigan si Pagong at si Matsing. Matagal na silang magkaibigan. Si Pagong ay mabait at matulungin, habang si Matsing naman ay tuso at palabiro. Isang araw, habang naglalakad ang dalawa, ay may nakita sila. Uy! Tingnan mo, Pagong! Merong puno. Ano kaya ito? Tingnan natin. Naku, isang puno ng saging. Gusto ko sana itong itanim sa bahay namin para magkabunga at makakain tayong dalawa. Di ba, Matsing? Gusto ko rin yun. Gusto ko rin kunin ito para itanim sa bahay natin, sa bahay ko. Anong gagawin natin? Alam ko na. Hatiin na lang natin ito sa dalawa. Hatiin? O sige, sa akin yung may dahon at sa iyo naman yung sa ugat. Ano? Ugat ang sa akin? Oo, kasi wala na akong panahon para lagyan ng dahon, para patubuin ng saging eh. Sige na nga. At hinati na nga ng dalawa ang puno. Masayang umuwi si Matsing dala ang kahoy, habang si Pagong naman ay walang nagawa kundi tanggapin ang kanyang parte. Lumipas ang 2 buwan at namunga na nga at araw-araw nila itong dinidiligan. Ngunit ang tanim ni Matsing ay tuluyan ng namatay. Habang ang tanim naman ni Pagong ay marami ng bunga. Wow! Ang rami ng bunga ng ating tinanim. Gusto ko sana kong kainin. Kaya lang, hindi ko ito maabot. Ay! Oh, Matsing! Hi, Matsing! Wow! Ang rami na ng bunga ng iyong saging. Oo nga, salamat naman at marami ng bunga. Kainin kaya natin yan? Ay, anihin pala. Aanihin? Gusto ko sanang anihin to. Kaya lang, hindi ako marunong umakyat at masyado pang mataas. Alam ko na, ako na lang aakyat. Hahatian kita. Ay, hindi. Ibibigay ko sa'yo lahat ng saging. At, basta bibigyan mo lang ako ng kahit konti. Pang merienda lang. O sige, kunin mo na, akitin mo na. Sige, at umakyat na nga ng punong kahoy sa puno si Matsing. Kinain niya ang lahat ng saging. At wala na ngang natira. Busog na busog si Matsing sa kanyang... Bumaba ka dyan! Nagkumakain pa ako eh. Alam ko na. Salbahe ka kasi. Lalagyan ko ng tinik ang ilalim ng puno para hindi ka na makabalik dito sa baba. Ang busog-busog ko na. Pagong, tulungan mo ako, Pagong. Bakit? Hindi ako makababa. Mayroong mga tinik. Hindi ko yan kukunin. Salbahe ka. Kinain mo lahat ng mga tinanim ko. Sige na, Pagong. Malapit nang dumilim at umulan. Hindi ko yan kukunin. Kaya nga malapit nang dumilim at umulan. Kaya aalis na ako. Paalam sa'yo. Walang nagawa si Matsing kundi ang bumaba. Aray! Humanda ka sa akin. Pagong, pag nakita kita bukas, papatayin kita! Kinabukasan, habang naglalakad si Pagong, nasalubong niya si Matsing.
Pagong, nakita rin kita. Ha? Patay. Ha? Alam mo ba, ang sakit-sakit ng paa ko dahil sa ginawa mo. Huh? Dahil dyan paparusahan kita. Ano kayang gagawin ko sa'yo? Tatatarin kita ng pinong-pino. Nag-isip si Pagong ng paraan kung paano siya makaskalusot sa tusong Matsing. Ano? Tatatarin mo ako? Sige, tatatarin mo ako nang ako ay dumami at aatakihin kita. Ha? Hindi maaari yan. Ano kayang gagawin ko? Alam ko na. Susunugin na lang kita. Nag-isip na naman si Pagong ng paraan. Sige, sunugin mo ko. Alam mo ba na hindi ito tinatablan ang bahay ko? Nakita mo tong bahay ko? Ang tigas nito, hindi ito tinatablan ng kahit anuman, kahit na ang apoy. Anong gagawin ko? Alam ko na. Itatapo na lang kita sa ilog. Lihim na natuwa si Pagong. Huwag mo akong itapon sa ilog. Matsing, maawa ka sa akin. Hindi ako marunong lumangoy. Matsing. Hindi. Itatapon kita sa ilog. At buong lakas na itinapon ni Matsing sa ilog si Pagong. Ha? Hoy, bakit siya lumalangoy? Hello, Matsing. Hindi mo ba alam na marunong akong lumangoy? Salamat at dito mo ako inilagay. Ang sarap sa pakiramdam na nabalik sa tubig. Shoo, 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 shoo. Sige, paalam kaibigan, sa muli nating pagkikita. Shoo, shoo. Naisa na naman ako, Pagong. Galit na galit si Matsing sa kanyang nakita. At mula noon, at nalaman na niya kung paano ang maisahan ng isang kaibigan. At mula noon, nagbago na si Matsing at hindi na siya naging salbahe pa. Ngunit hindi na niya nakita ang kanyang kaibigan. At doon nagtatapos ang kwento ni na Pagong at Matsing. Wow!